Hindi pa man idinideklara ng Pag-asa ang formal na pagsisimula ng tag-init. Ramdam na ang unti-unting pagtaas ng temperatura. 2024 nang maapektuhan ang water supply ng Metropolitan Naga Water District dahil sa El Nino. Kaya bilang paghahanda sa tag-init, puspusan ng ginagawang mga leak repairs sa mga transmission lines ng MNWD upang maiwasan ang pagbaba ng pressure ng tubig at supply sa mga kabahayan. Yung leak detection team, inuumpisa na ayusin yung lahat ng mga leaks na na-report na dito sa loob ng opisina, especially yung mga malalaki na mga leaks. Kasi malaking problema pag hindi natin naayos agad yan. Kasi pagdating ng summer, pwedeng bumagsak ang pressure ng tubig kapag hindi natin naayos lahat ng mga leak repairs na kailangan natin gawin, especially yung mga leak repairs na transmission line, distribution line, yung pinaka-importante. Pangalawa, nag-umpisa na magkaroon ng adjustments yung pressure management team natin para ma-assure ng MNWD na yung tubig na nasa linya natin ay makakarating doon sa mga area na kung saan nagkakaroon ng problem. Nakahanda naman umano ang kanilang mga equipments kabilang na ang mga water lorry trucks para sa inaasahang epekto ng tag-init. Inaasahan ding makakapag-operate na ang 3 sa 7 ginagawang pumping station. Samantala above normal level pa naman umano ang mga spring sources at sapat umano ang supply ng tubig hanggang matapos ang tag-init. Yung mga spring sources natin ngayon halos nasa above normal level. Kasi pag sinabing above normal level, nagkakaroon siya ng overflow. Nagkakaroon ng overflow sa intake box niya. So, tinitingnan namin na baka hanggang May or first week of June, tatagal yung mga overflow. Kasi ongoing pa yung pagtaas ng mga spring sources namin. And yung isa lang ang medyo hindi nagpapakita ng pagtaas niya ngayon, pero meron kaming 3 na continuous ang pagtaas na. So nagkakaroon siya ng overflow na. So magandang pangitain yan para sa MNWD. Ibig sabihin maraming tubig ang nai-impact natin last year. Jan Amador, CSN.